at habang nasa skeleton force po ang PTV4. Nagpapasalamat po kami kay Kuya Willie Revillame sa Channel 7 at sa skeleton force ng PTV4 dahil natuloy po ang ating press briefing, bagamat ang COVID-19 po ay naririto sa ating bayan. Umpisahan po natin ang ating press briefing sa Talk to the People address ng ating Pangulo Rodrigo Roa Duterte kagabi. Ito po ang ilang mga salient points na kanyang sinabi kahapon. Next slide please. Una, inanunsyo ni Presidente ang muling pagpapasilalim sa Metro Manila, mga probinsya ng Laguna, Cavite, Rizal at Bulacan sa Modified Enhanced Community Quarantine or MECQ. Makakasama po din mamaya ang dalawang eksperto mula sa pamantasan ng Pilipinas, si Professor Ranjit Rai at si Professor Guido David, para pag-usapan ang UP projection based on the current trends. Mahalaga po na alamin natin para maipaliwanag natin sa ating mga kababayan kung bakit tayo nag-MGCQ. Makakasama rin po natin maya-maya lamang si DOH Yusek Vergere para naman sabihin kung anong mabuting maidudulot ng MECQ sa ating hospital capacity at healthcare. At mamaya rin po kasama natin ang ating treatment czar, si DOH Yusek Vega, para pag-usapan ang ating mga hospital capacity. Itong mga makakasama po natin sila, siyempre, subject to availability of signal. Okay. Nabanggit din po kahapon ng ating Presidente bilang pangalawa ang pagkuha ng additional health workers para mag-augment ng current workforce. Kasama na rito ang pagkuha ng 10,000 medical professionals at ang pagtawag sa active duty ng mga reservists. Manggagaling po itong mga medical professionals nito sa mga karatig probinsya na mababa po ang kaso ng COVID-19. Pangatlo, ang pagbibigay ng karagdagang benepisyo tulad ng risk allowance para sa healthcare workers na nasa pribadong sektor na nangangalaga ng mga pasyenteng may COVID-19. Ang sabi po ng Presidente, hanggang 15,000 sa bawat healthcare worker na magkakasakit, magkakaroon din po sila ng libreng life insurance, libreng tirahan, libreng sakay at libre at madalas na pagtetest. Next slide please. Puntahan naman po natin ang libreng transportasyon sa ating mga health workers. No? Tuloy-tuloy pa rin ang DOTR sa kanilang programang Free Rides for Healthcare Workers and Medical Frontliners. At makikita ngayon po sa live online ang actual lokasyon ng mga bumabiyahing buses ng DOTR Free Ride for Health Workers program sa NCR Greater Manila area. O nga pala po, no? Ang MECQ ay epektibo mamayang 12:01 ng madaling araw, 4 ng Agosto. Next slide, please. Ito po ang ilan sa mga lokasyon ng mga bus units. No? May linya po sa Meralco, may linya po sa Valenzuela Gateway, meron pong linya sa SM City San Jose del Monte, meron po sa SM Masinag, meron po sa Ortigas Hospital, meron po sa MRT-3 Cubao, Pasig City General Hospital, Medical City Ortigas, Star Mall Alabang, Vista Mall Daanghari, RITM papuntang Star Mall Alabang papuntang Manila Doctors Hospital, Dasmariñas Palapala papuntang Manila Doctors Hospital, Star Mall Alabang papuntang COL Imus Daanghari, SM City Taytay papuntang St. Luke's Medical Center Quezon City, SLEX Sukat Exit papuntang Philippine General Hospital, MRT-3 Cubao papuntang Philippine General Hospital, SM City San Jose del Monte papuntang SM Fairview, LRT-1 Monumento papuntang Baclaran Market, First Cabuyao Hospital and Medical Center papuntang Snarball, Alabang. Next slide please. Pang-apat, inaprobahan din po ng Presidente ang rekomendasyon na muling mag-issue ng work at quarantine passes para malimitahan po ang paggalaw ng ating mga kababayan. Dahil nasa ilalim na naman po tayo ng MECQ mula hating gabi mamaya, lahat po tayo frontliners, stay at home, maliban po sa mga taong may essential work. Next slide, please. Panglima, ang local government units at COVID-19 code teams ay inatasan na paintingin ang localized lockdown strategy at ang pagpapatupad ng malawakan ng Oplan Kalinga.
Mas magbibigay po ng detalye tungkol rito si ating National Task Force Chief Implementer, Secretary Galvez, na makakasama rin po natin ngayon if signal permits. Next slide, please. Habang mahigpit na pinapatupad ang minimum health standards at pamimigay po ng 20 milyong face mask sa mga mahihirap. Ito po yung pang-anim na inanunsyo ng ating presidente. At panghuli at pangpito, gagamitin po natin ang RT-PCR testing bilang gold standard para po sa ating anti-COVID-19 testing. Next slide. Now, dahil po tayo nasa MECQ muli, simula mamayang hating gabi, balikan po natin sandali ang pwede at hindi po pwede sa MECQ. Sa MECQ, 100% na homeliners tayo muli, stay at home, kung po pwede po. Bawal po lumabas, lalong-lalo ng kabataan, ang seniors, except para kumuha ng mga essentials at para magtrabaho sa mga opisina, establishmento na pinapayagan. Next slide, please. Pinapayagan din sa MECQ ang individual outdoor exercises tulad ng walking, jogging, running, or biking. Next slide, please. Bawal po muli ang mga mass gatherings. Liban na lamang po sa mga critical government services and authorized humanitarian activities. Hanggang 5 katao po ang pinapayagan sa mga religious gatherings. Next slide, please. Sarado pa rin po ang mga eskwelahan, wala pong face-to-face classes. Next slide. Wala rin po tayo muling public transportation sa MECQ. Sarado po ang MRT, LRT simula mamayang hating gabi. Wala rin po tayong pang-bus na mga sasakyan. Ang tanging pinapayagang bumiyahe na pampublikong transportasyon ay, una, shuttle services ng mga pribadong kumpanya. Pangalawa, P2P transport services na magbibigay ng prioridad sa mga healthcare workers. Kaya hinihikayat po ng LTFRB ang mga kumpanya na mag-hire o mag-lease ng mga pampublikong sasakyan gaya ng mga jeepneys, buses at UV Express na hindi makakabiyahe ngayong MECQ bilang o para gamitin bilang mga shuttle services. Bibigyan sila ng prioridad ng LTFRB. Ang mga pribadong sasakyan, pwede po ang company shuttle, personal na sasakyan, bisikleta, motorsiklo at e-scooters. Bawal po muli ang backriding. Isang tao lang po ang pupwedeng sumakay sa motorsiklo. Huwag nyo na pong gamitin ang inyong shields dahil pang isang tao lang yan. At siyempre po sa MECQ, wala pa rin po tayong domestic flights at limitado po ang ating international flights. Wala po tayong inter-island travel. Next slide. Babasahin ko po ang mga trabaho at sektor na bukas, partially allowed, at hindi bukas sa MECQ ayon sa guidelines ng DTI. Ang pagtaas ng bilang ng COVID-19 ay hindi po sa Pilipinas nararanasan. Sandali lang po, no? Kasi po, pasensya na po kayo ha, we are improvising. So babasahin ko na lang po ito mga industries, wala pala pong mga slides, no? Pero ang mga allowed na industries sa MECQ, agrikultura, forestry and fisheries, manufacturing of essential goods, essential retail, groceries, markets, convenience stores at drugstores, food preparation insofar as takeouts and delivery services. Wala po muling dine-in, take-out lang at delivery. Water refilling stations, laundry services, public and private hospitals, logistics service providers, delivery and courier services, water supply and sanitation, repair and maintenance of machinery and equipment, telecommunications companies, energy and power companies, gasoline stations, airline and airline maintenance, pilots and crew and employees of aviation schools for purposes of pilots recurrent training, public and private construction projects that are essential, manufacturing companies and suppliers of equipment or products necessary to perform construction works such as cement and steel, BPO and export-oriented companies including mining and quarrying,
Printing presses authorized by the BIR or other appropriate agencies to print official receipts. Media establishments po, tapos 50% po sa other manufacturing gaya ng beverages, electrical machinery, wood products, furniture, non-metallic products, textiles, tobacco, paper, and rubber. Mining and quarrying, electronic commerce companies, postal and courier and delivery service for articles. Sa real estate po, including parking space leasing companies, 50% po ang other real estate activities. Hindi po kasama yung bentahan dahil hindi po tayo po pwedeng magpa-viewing habang under MECQ. 50% din po ang other administrative and office support. Allowed po ang veterinary activities, security and investigation activities, funeral and embalming activities, banks, money transfer services, pawn shops, microfinance institutions and credit cooperatives, and capital markets. Now, 50% po sa ganitong mga industriya, no? Other financial services, money exchange, insurance, legal and accounting, management and consultancy activities, architecture, engineering activities, scientific and research and development, computer programming, publishing, and printing services. 50% din po ang film, music, and TV production. 100% naman po ang rental and leasing activities. No? 100% din po ang employment activities that involve recruitment and placement for permitted sectors. 50% lang po sa recruitment and placement agencies for overseas employment. 50% ang other services such as photography services, fashion and ID. 50% po sa wholesale and retail trade of motor vehicles, motorcycles, bikes. 50% din po sa repair of motor vehicles, motorcycles, and bicycles. Sinabi ko na po, wala pong dine-in muli, delivery and take-out. Ang malls and commercial centers, mga essential lang po, bangko, supermarkets, at mga drugstores. Yan. Ito naman po yung mga matitigil under MECQ. All other public and private construction projects na hindi po essential, barbershops and salons, sarado po muli. Takbo na po sa barbero habang bukas pa. All other establishments offering personal care, sarado rin po. Gyms, fitness studios, and sports facilities, sarado. Testing and tutorial centers, sarado. Review centers, sarado. Ang internet cafes po, sarado muli. Ang language, driving, dance, acting, and voice schools, sarado muli. Ang entertainment industries, gaya po ng mga sinihan at mga teatro, sarado po muli. Libraries, archives, museums, and cultural centers, sarado uli. Tourist destinations, sarado po muli. Travel agencies, tour operators, reservation service, sarado po. Wala rin pong full body massage, wala pong tattoo and body piercing, at wala pong mga live events. So anyway, matapos po natin makuha ang mga detalye ng mga apektado sa MECQ, kakausapin po natin ngayon, pupunta muna tayo pala po sa isang balita po na naiulat po sa Nikkei Asian Review. No? Sabi po ng Nikkei Asian Review, 70% po ng buong mundo ay tumataas ang kaso ng coronavirus. Sa mga kababayan, Team Philippines, hindi lang po tayo nagre-register ng pagtaas ng mga kaso ng COVID-19, kasama po natin ang 70% ng buong daigdig. Out of 188 countries and regions, 126 experience an upward trend. Ito po ang pinakamataas na porsyento ng pagtaas simula Abril. Dito po sa Asia at Oceania, ito po yung, well, wala po yung, hindi po gumagana yung ating mga graphics, pero tuloy-tuloy pa rin po tayo sa ating press briefing. Lahat po ng ating mga binabasa, ipopost po natin sa ating page. Kasama po itong mga graph ng Nikkei Asian Review. Now, isa rin po sa sinasabing dahilan kung bakit tumataas ang numero ng COVID-19
hindi lang po sa Pilipinas kundi sa buong mundo ay dahil nga po sa pagpapainting natin sa ating testing. Sinasabi rin na ang pagtaas sa mga bagong kaso ay dahil sa mga pagtipon-tipon ng mga pamilya, sa mga nasa opisina at mga nasa leisure facilities. Kaya nga po, bawal ang dine-in, take-out at delivery only. Hindi rin muna po pwede po ang gym, personal healthcare services at iba pa na una kong sinabi kanina. Kaya muli na naman pong maghihigpit tayo at nagsarado ng ating ekonomiya. Now, makikita rin po natin sa ulat po ng Nikkei na halos lahat po ng mga bansa sa daigdig ay nagkaroon din po ng mas mahihigpit na mobility restrictions, no? At mamaya po ipopost natin sa ating webpage yung mga bansa sa buong daigdig. Ito naman po ang ating COVID updates ngayon, no? Meron po tayong sumatotal 35,569 na mga aktibong kaso ng COVID-19 ayon sa bulletin ng Department of Health. Meron pong 90.2% po na mga kasong ito ay mild, 8.2% po ay asymptomatic, 1% ay severe, at 0.7% ay critical. 65,557 naman po ang nai-report na gumaling, habang merong 2,059 reported deaths po tayo. Sa actual testing na nagawa na po natin sa pamamagitan ng PCR testing, meron na po tayong na-test na 1.4 million na mga individual. On other matters naman po, na-aproban po ng ating presidente ang proposed 4.506 trillion national budget para sa taong 2021. Ito po ay naganap doon sa special meeting ng Development Budget Coordination Committee na ginanap po noong July 30, 2020. Yung proposed 2021 budget, according to the Department of Budget and Management, aims to sustain government efforts towards effectively responding to the COVID-19 pandemic by focusing government spending on improving our healthcare facilities, ensuring food security, increasing investments in public and digital infrastructure, and helping communities cope and prevail in these trying times with the theme Reset, Rebound, and Recover, Investing for Resiliency and Sustainability. Isa sa pinal po ng DBM ang National Expenditure Program at yung iba pang mga budget documents na kinakailangan isumite sa Kongreso bago po mapaso yung 30-day constitutional deadline in accordance with the President's approval of the 4.506 trillion FY 2021 proposed budget. Meron lang po tayong pahabol galing po sa LTFRB. Wala po, ulitin ko po, walang special permit na kinakailangan para po sa limited period of time ng MECQ na 14 days. So wala pong kinakailangan na special permit para sa mga shuttle services na uupahan ng mga pribadong kumpanya para po isakay ang kanilang mga empleyado. Okay, kasama po natin muna ngayon, signal permitting, ay ang dalawang kasama ko po sa UP, Professor Ranjit Rai and Professor David. Professor Rai and Professor David, are you on the line? Yeah, good morning, spokesman. Yes. At, Yes. Ano po ang forecast? Yeah. Ano po ang forecast ninyo sa susunod na buwan ng Agosto para malaman po ng Team Philippines? Okay, yung bagong forecast po natin ay 220,000 kung naka-GCQ lang tayo, spokes. 220,000 sa end of August kung naka-GCQ tayo. Ngayon at naka-MECQ tayo, we will save a little more than 50,000 new cases. So malaki hong, yun ang projection lang po namin, yun ay malaking implikasyon ng MECQ. Kung magtutulungan tayo, ang taong bayan,
ang private sector at ang gobyerno, lalo mapaigting ang T3, mas mataas pa ang kasong masisave natin. So ulitin ko, 220,000 ang amin estimate projection sa August. Pero dahil nag-MECQ tayo, bababa between 50 to 70,000 ho ang bagsak ho minus doon sa mga bagong kaso. So malaki hong impact tong MECQ. Lana Okay. kung ang MECQ So, nadagdagan ng 3. Now, Professor Ranjit, no, linawin nyo nga po, tama ba ho yung ginagawa ko? Hinihimok ang Team Philippines na gawin ang lahat para wag po magkaroon ng katotohanan yung projection kung ganong karaming COVID-19 cases na magkakaroon tayo kada buwan na ginagawa ng UP. Tama ba ho yung paghihimok ko sa Team Philippines? Tama ho yun. Kailangan ho magtulungan tayo, no? At himukin natin lahat ng mga kababayan natin na makipagtulungan, no? Mag-cooperate lalo with the private sector and government para maibababa yung transmission rate. Para mabigyan natin ng konting linaw, no? Yung transmission rate natin, R natin yan, halos 1.5 na. After 15 days, babagsak ng 1 yan. Malaking bagay po yan. At yun ang kailangan natin bantayan, yung trend po. Kaya ho natin kung magtutulungan tayo, labanan yung trend, pababayin ng COVID-19 cases sa bansa. So kung tama po yung ginagawa natin, hinihimok natin ang taong bayan na wag sana magkatotoo yung projection ninyo, kaya ba talaga na hindi magkaroon ng katuparan yung projection nyo? Malaking bagay na ho. Kayang-kaya ho. Kayang-kaya. Malaking bagay na ho na desisyon ng gobyerno kahit na napakalaki ng cost nito na mag-MECQ. Doon pa lang ho, malaki na ang impact sa R. Na kung pag-iitingin pa yung T3 at sasamahan ng matinding kooperasyon ng private sector at civil society, walang kaduda-duda in 15 days babagsak to 1. At malaki ho, marami hong tao ang masasave from COVID-19. Lalo na yung sa mortality, matutulungan rin natin yung mga health workers natin na talagang hirap na hirap ngayon. So sa ating mga kababayan, importante ho kung gusto natin tumulong, gusto natin mag-ambag laban sa COVID, stay at home, yung practice ng physical distancing, pag-practice ng pagsuot ng PPEs, lalo ng mask at saka visor at paghugas ng kamay. Kung gusto natin makatulong sa komunidad natin, gawin natin lahat to. Kung gusto natin makatulong sa mga frontliners natin, mga health workers, mga police natin, which malaking bagay na ang stay at home. So let's make this MECQ work. At para sa gobyerno, sana mapaigting palalo ang testing, tracing at isolation. Yun lang, Spokesman, babagsak talaga to. Kaya natin, ginawa na natin sa Cebu to, kaya natin gawin sama-sama sa NCR at sa Calabarzon. Maraming salamat, Professor Ranjit Ray at Professor David. Team Philippines, narinig nyo na po, kaya po natin na wag magkaroon o bigyan ng katuparan ang projection ng UP. Ang projection po nila sa buwan ng Agosto, 220,000. So gawin po natin ang lahat para wag po umabot ng 220,000 ang mga kaso ng COVID-19 matapos po ang Agosto. Stay at home, wash your hands, wear your mask, observe social distancing. Tumawag po sa barangay at sa local government kung kayo'y asymptomatic at mild at magpahatid po kayo sa ating isolation centers. At sa ating mga tracers, importante po ang gawain ninyo. Sabi po ni Mayor Magalong, kinakailangan kada kaso na positibong COVID-19, kinakailangan mag-trace kayo mula 30 hanggang 37 close contacts ng mga taong nakahalubilo ng mga taong nag-test na positibo. At lahat po itong 30 to 37 dapat po ipatest natin for COVID-19. So, ang susunod naman po nating panauhin ngayon, si Yusek Vergere. Ma'am, are you in the house?
Wala pa Good ata si afternoon, Yusek Vergere. Secretary Yusek Roque. Vergere. Magandang hapon Ayun. po. Yusek Vergere. Ano po ang mga hakbang na gagawin ng ating gobyerno para mabigyan po ng time out ang ating mga frontliners dahil pinagbigyan naman po ng presidente ang kanilang kahilingan na time out? Anong nais nating mangyari sa susunod na 2 linggo at paano po natin makakamit itong ating mga goals for the next 2 weeks habang tayo po ay nasa ilalim ng MECQ? The floor is yours, Yusek Vergere. Yes, Secretary. 3 bagay lang po, no? Dito po sana ibigay natin na time out nga. Meron ho, una-una, kailangan po natin gumawa ng substitution team para naman makapagpahinga po ang ating mga kapatid na healthcare workers dito po sa National Capital Region. Una na po dito, may mga kasamahan po tayo sa DOH Regional Offices and Hospitals na magpupunta po dito sa National Capital Region upang pong tumulong sa mag-aanunsyo din kami ng programa para po sa mga private healthcare professionals natin na nasa ibang parte ng Pilipinas na gustong tumulong muna dito po sa atin. Pangalawa po ay ang pagpapatupad ng code. Unahan ng clusters at tuluyang durugin sa pamamagitan po ng mga localized lockdowns na ginagawa ng ating local government units. Pero mas mahalaga po na alam natin ang gagawin natin sa localized lockdowns. Gaya po ng pagsugpo natin sa polio last year, gagawin din po natin kung ano ang ginawa natin last year with polio. Naging posible yon dahil po sa magkakasama po ang local na mga officials, ang DOH, mga partners natin, non-government organizations, civil society organizations, and of course, the private healthcare professionals. Ganun din po ang gagawin natin sa code. Makakaasa po ang mga barangay na mataas na kaso na kami po ay kasama nyo sa pagbabakay-bahay. We call active case finding para i-check sino ang may simptomas, kailangang i-isolate o kailangang i-test. Ang protocol ay matatapos sa loob ng 14 na araw hanggang malilift po itong lockdown. Pangatlo po ay ang pagsasagawa ng bagong strategy sa laban na ito. Mamayang hapon po, meron po kaming meeting kasama po ang Alliance of Healthcare Professionals at tutulungan po nila tayo na matapos po ang recalibrated strategy sa Biyernes para po maipatupad din po natin. Pero ang isa lang po na gusto naming iparating sa ating mga kababayan, we call on everybody to be the solution. It is a significant behavioral change in all areas of our life that will keep us and our loved ones safe. The virus will be here for a long time while organizations are working on a vaccine. In the meantime, each of one is asked to observe these minimum health requirements as part of our healthy lifestyle. These are small acts of kindness that may have a big impact on preventing the spread of COVID-19. We know that many Filipinos have been complying with these guidelines, and we thank you. So let us use this opportunity po to spread the message further so that we can save more lives. We are calling on the members of the health sector, the non-government organizations, especially those on the ground, to reinforce po our efforts at the barangay level. It is for all hands on deck if we are to address this at the soonest time possible. So let us adapt and partner with our barangays po, which we think sila po talaga yung ating dapat maging ground zero dito po sa ginagawa natin. So let us continue to spread the word lang po, and nandito po ang gobyerno, ang kagawaran ng kalusugan at iba't iba pa hong ahensya para tulungan po ang ating mga lokal po, Secretary. Well, maraming salamat, Yusek Vergere. Kasama rin po natin ngayon si National Task Force Chief Implementer Secretary Galvez at ang ating Undersecretary of the Department of Health, Dr. Vega. So, magandang hapon po, Secretary Galvez at Secretary Yusek Vega. Yes, siguro unahin ko muna si Chief Implementer. Secretary Galvez, paano po natin mapapatupad yung aking mga binasa kanina na mga bagay-bagay na po pwede at hindi po pwedeng gawin? Paano po natin mapapanatili sa kanya-kanyang mga tahanan ang ating mga kababayan dito sa Metro Manila, sa Laguna, sa Cavite, sa Bulacan at sa Rizal? Yung ano po natin, yung pagpatpon po natin ng ating MECQ ay yung original version po natin.
At mag-uusap din po tayo ng ating mga mayors mamayang gabi at pag-uusapan po natin kung ano po yung mga different arrangement, particularly po yung sa transportation. And ang ano po natin ngayon is talagang isa sa mga ano natin is talagang magkaroon tayo ng restriction of movement so that we can address and contain yung seemingly increasing new cases. But we all know that ang new cases na yan ay maganda rin ang nangyayari kasi sa contact tracing natin. So nakukuha na natin yung talagang mga infected first contact. And we also know that more than 120 countries is also experiencing the same experience that we have experienced, that the new cases are increasing because of the aggressive testing and contact tracing. Yes, sir. Kasama nyo rin po ata si testing star Vince Dizon, kung hindi ako nagkakamali. Opo, kasama po natin po si Sec Vince Dizon po na kanina po ay nagpupulong po kanina para ayusin ang lahat po ng gagawin po natin sa mga susunod na araw. Oo. Sec Dizon, ang tanong po, no, paano po natin pagsasamantalahan itong MECQ para lalo pa nating paintingin itong ating testing effort po dito sa Metro Manila at 4 na probinsya na nakapaligid po sa Metro Manila. Wala na. May diling, ano? Saan nag-e-adjust na? Hindi ata ako narinig ni Secretary Dizon. Secretary Dizon, ano pong mga initiatives ang gagawin ng testing SAR natin habang ang Metro Manila at ang karatig na probinsya po ay naka-MECQ? Okay? Nahiya din ako, sir. Gusto ko nga pumunta. Well, anyway, si Yusek ano muna po, Yusek Vega, pakibigyan po kami ng update kung kamusta na po ang ating mga hospital bed availability at ang ating critical care capacity at ano yung mga hakbang na gagawin natin habang naka-MECQ tayo para maparami yung ating critical care capacity. Ito yung ang sitwasyon ho dito sa Metro Manila, nakikita natin na ang mga hospital beds, lalo-lalo na ang isolation at saka wards, nasa mga 80% ang occupation, ang 80% ang occupied. And sa ICU ho, medyo aabot na rin sa mga 79 to 80%. Ang ibig sabihin nito ho, kailangan ho natin magawa ng hakbang para ma-strengthen yung hospital capacity. Isa dito ho yung sinasabi na namin sa mga hospital directors na kung pwede ho yung mga public facilities, gagawa na sila ng hakbang to increase their hospital beds to about 30 to 40% para ready ho sila for any kind of eventuality kung magkakaroon ng increase in the number of patients. Pangalawa po, sinasabi din namin parati sa publiko na the best way na ma-manage natin at ma-decongest yung mga hospital isolation beds natin at saka wards, kung yung mga mild asymptomatic na positive naman ng COVID, kung pwede lamang ho, magpa-admit na lang sila o magpa-isolate sa TTMFs or sa mga designated hotels. Ito yung isang paraan na we will be able to decongest most of the hospitals. Ang pangatlong hakbang po natin sa strengthening capacity is kailangan talaga nating mag-convert ng mga bahagi sa lalo na sa public hospitals to convert into more isolation rooms, no? Para magiging ICU. So nakikita ho namin ang mga isolation rooms na pwedeng ma-convert sa intensive care units kasi ito yung kailangan talaga ay magawa ng paraan. At yung pangatlo po, we will have
we will have to identify talaga ngayon at the moment yung mga hospitals na madaling tapusin, no? Lalong-lalo na sa East Avenue Medical Center na ito ho'y 96%, siguro by next month, yun din ang commitment ng DPWH sa amin na kung matapos namin to by this third week of August, ang complete facility, madali na po yung paglagyan ng mga equipment. So ito ay makakapagbigay ng mga 250 beds at saka mga 30 beds na intensive care. At saka malawak po itong building na to dahil 5 stories. So ito yung inaano namin na kung pwede namin magawa as a COVID referral center integrated dito ho sa Metro Manila. Ang pangalawa po, alam naman ninyo, yung sa PGH din, nagpapagawa na rin through the DPWH additional wards. So, an isolation wards kasi kailangan din nila na matugunan ang number of patients that they have. Ang pangatlo ho, yung sa Quirino, yung Quirino Hospital Memorial Hospital, nakikita naman ninyo na meron din silang constructed building doon na iba't iba ang phases. Sa phase ground floor may mga close to 90%, yung second floor mga 85%. Ito ay tatapusin po namin kasama yung DPWH pati yung contractor para maayos to as one COVID facility din para dito sa area ng Quezon City. Ito ho'y malaking structure dahil makakagawa tayo ng 50 beds na ICU at saka ang emergency room ito malaki at saka mga 20 to 30 rooms para sa mga moderate cases. Meron din kaming pinaplano na maglagay ng isang modular hospital for moderate cases. Ito naman ay nasa QI or sa Quezon Institute. Malawak kasi yung lugar ng QI. Lalagyan namin ng 110 isolation rooms na modular type. Ito ay gagawin ng DPWH. Ang plano nandoon na. It can capable of handling moderate cases kasi meron na silang mailagay doon ng mga oxygen pipelines. Kung matupad to in 3 months, we can generate actually 120 beds again for moderate to severe cases in QI. At saka sa Lung Center of the Philippines po, ito yung sinasabi namin na kung i-convert namin yung mga isolation rooms. Meron silang isolation rooms doon na kailangan ma-convert into an ICU para madagdagan ang number of ICUs that we have. So ito yung mga hakbang namin para ma-strengthen ang hospital capacity habang nasa nasa MECQ. At bilang din hindi lang to time out, kundi magbibigay din tayo ng itong panahon nito is an opportunity and a window for us to make sure na we will be able to respond and be prepared for any eventuality. Salamat, Dr. Vega. Si Testing SAR Secretary Vince Dizon, ano pong plano ng ating Testing SAR habang tayo po ay naka-MECQ dito sa Metro Manila at karatig ng mga probinsya? Maraming salamat, Spokes Harry. Unang-una po, alam naman po natin na napakalaki na po ng tinaas ng ating testing. No? In fact, sa ngayon, ang ating test per day ay umaabot na ng 35,000 per day. Tayo na po ang isa sa mga pinakamataas sa Asia na nagtetest. Halos doble po ng South Korea at ng Japan. Pero kulang pa rin po ito dahil sa nakikita natin, kailangan pa rin maging mas agresibo tayo sa pagtetest natin, lalo na sa mga area tulad ng NCR at ng Region 4A. Ito ang gagawin natin ngayon. Nagpatawag po ng meeting ang ating Chief Implementer kaninang umaga para i-outline po lahat ng kailangan gawin sa mga susunod na araw habang nasa MECQ ang NCR, ang Region 4A at ang Bulacan. At isa po dyan ay ang aggressive contact tracing at testing na gagawin natin sa mga lockdown barangays. No? Ito yung mga barangay sa Metro Manila at sa ibang mga syudad na malapit sa Metro Manila kung saan mataas na mataas ang mga kaso.
So sa tulong po ni Mayor Benji Magalong at ni Yusek Bong Vega at ni Secretary Mark Villar, yung pong ating testing, tracing, yung ating pag-isolate ng mga positibo at syempre yung pag-treat ng ating mga medyo malubha ang magiging sakit ay talagang lalo pa natin gagawing mas aggressive at mas intense sa mga susunod na araw para medyo mapabagal natin ang pagdami ng mga kaso at ma-minimize natin ang mga kababayan nating malubhang magiging magkakasakit dahil sa COVID-19. Salamat po. Salamat, Sec. Dizon. Pumunta na po tayo sa ating open forum kasama ang mga miyembro ng Malacanang Press Corps. Malacanang Press Corps, pasensya na po. We are improvising. Alam nyo naman po, walang laging handa ngayon at wala pong mga nagtatrabaho sa RTVM ngayon. Pero kinakailangan ipatuloy po natin ang ating katungkulan na magbigay ng impormasyon sa ating taong bayan. So, lahat po ng questions ninyo, ipadala nyo po muna po kay Yusek Roque. Anyway, bukas po nandito pa rin kami kay Kuya Will at siya po'y nangako na manghihiram daw siya sa GMA ng microwave para bukas po makikita na natin ang ating mga kasama sa Malacanang Press Corps habang sila po'y mga nagtatanong. No? Sisiguraduhin po yan ni Joseph Morong. Joseph, pahiram kami ng microwave. Okay. Yusek Roque. Okay, good afternoon, Secretary Roque. Question from Marian Meres ng ABS-CBN. With the return to MECQ and with over 100,000 COVID-19 cases, are we winning or losing the fight against COVID-19? Alam niyo po, habang mababa po ang mga namamatay, tama po ang ginagawa natin. At tingin ko po, papunta tayo sa tamang direksyon at tayo nag-MECQ. Dahil ang MECQ, gaya nga po sinabi ng ating mga modelers, mathematics modelers, ito po'y garantiyadong pamamaraan para mapababa po natin yung R0 na tinatawag, yung reproduction rate ng sakit, at saka mapahaba po yung case doubling rate. No? Meanwhile po, nananatili naman pong 1 to 2% po ang tinatawag nating severe o critical cases. At ang ginagawa po ng gobyerno sa pamamagitan ngayon ng ating treatment SAR ay gumagawa nga po tayo ng additional bed capacity for isolation, additional hospital capacity, at ang pinaka-importante, additional ICU bed capacity. Having said this, si Chief Implementer, as Chief Implementer, are we winning the war po? Yan po ang tanong, Secretary Galvez. Secretary Galvez? Oh, wala na atang connection si Secretary Galvez. What about Yusek Vergere? Nako, pasensya na po kayo, Yes, no? sir. Dahil as we said, we're improvising. So next question, please. Secretary, nandiyan na po si Yusek Vergere. Sumagot po, Secretary. Can we have Yusek Vergere, please? Okay, Yusek Vergere. Yes, sir. Tama po, no? Pagkakasabi po ni Secretary Roque na tayo naman po ay ginagawa po natin lahat, no, para atin pong mabigyan ng tugon ito pong tumataas na mga kaso dito po sa mga piling lugar dito sa atin sa Pilipinas. Makikita po natin na tayo po ay nakapag-establish ng One Hospital Command kung saan inaayos po natin to better manage, no, yung access po ng mga pasyente sa ating mga ospital. Nagdadagdag po ng mga karagdagang beds, both public and private, for us to further expand our capacity. Kasama na rin po ang pag-hire natin ng additional healthcare workers para po magkaroon ng karinyebo ang ating mga healthcare workers sa ngayon. Pangalawa po, nag-expand po tayo ng testing protocols. No? So nandyan na po yung pati asymptomatic na high risk ay naitetest na rin po natin at meron na po tayo sa ngayon na over 95 na laboratories na lisensyado na rin and almost 30,000 a day na rin po ang ating natetest per day. So ang pangatlo po, yun po yung sinasabi natin na
ito po yung code teams na bababa para po masubaybayan, mabigyan ng guidance at matulungan ang ating mga local government so that we can have an effective lockdown. And when we do effective lockdowns, we need to do the trace, test, and isolate po. So lahat po ng yan ay hinahanda para po meron tayong link with all of these interventions and we can appropriately manage the situation. So kung sinasabi po, tinatanong kung tayo po ay nananalo, tayo po ay nagmamanage at tayo po ay pinipre ang ating system para po tayo ay maka-accommodate pa na mas maraming pasyente kung sakasakali and therefore we can appropriately address the situation. Yusek Galvez, would you like to add? Secretary Galvez pala po, sorry. Secretary Galvez. Tanong, yung sa tanong na kung tayo ay nananalo o hindi sa ating fight, ang ano po natin is we are in the critical phase on our management of the crisis. Nakita natin na talagang nagbago ang behavior ng virus. At nakita natin naging mas ang reproduction niya. And even yung other countries are really groping for answers dahil kasi yung mga dating nakita natin na bumalik na sa normal, no new normal, like for example Australia and even Vietnam, nakita natin talagang nagkaroon sila ng restriction. Again, they go back to some lockdowns. At nakikita natin talaga yung na tama ang ating mahal na presidente na talagang hanggang walang vaccine. Talagang walang kalunasan yung ating nangyayari dito ngayon. Ang inano natin is how to manage, especially yung death, at saka how to manage yung tinatawag natin yung mga recoveries. That's why ang ginagawa po natin ay yung mga major therapies na nakita natin na nakasave ng lives ay bumibili na po tayo ng mga gamot, like for example yung remdesivir at yung mga tinatawag natin yung mga cannulas, high flow nasal cannula ay nag-iimbak na rin po tayo. At ito pong mga different therapies po nito, ito po ay ating ginagawa para yung ating mga critical at severe cases ay ma-manage na properly. Nakita natin ng ibang mga countries, even though tumataas ang kanilang mga kaso, ang kanilang pinagbibigyan talaga ng tuon in how to manage yung tinatawag nating yung critical care treatment sa mga patients natin. At nakikita po natin ngayon, iyon ang pinakamahalaga dahil kasi lahat ng mga bansa nag-open ng economy. So once now we have reopened our economy, meron tayong mga movement, it is expected na talagang tataas ang mga kaso. At the same time, vigorous ang ating tracing at saka testing. So the other countries said that talagang tataas ang kaso because the purpose of testing and expanded and targeted testing will really increase the cases considering that tinatamaan natin, nahuhuli natin yung mga tinatawag na unseen carriers. May magandang po tayo doon dahil kasi nadidetect po natin maaga at maaga po nating natitreat at na-isolate. So sa akin po, panawagan lang po sa ating mga mamayan na huwag po tayong mabahala kung tumataas po yung ating mga kaso dahil kasi talaga pong nakikita po natin nag-iiba po ang hihip ng direction at saka yung dynamics ng virus dahil kasi talagang yung ibang mga malalaking countries like US and Europe is also looking for answers. That's why kung titingnan natin, mas maganda ang sitwasyon natin ngayon dahil kasi mas mababa ang ating mga critical cases at severe cases, only 1%, and also maganda ang ating treatment na kukunti ang ating mga namamatay. Opo. Yes, next question, Yusek Secretary, ang susunod na tanong po ni Arian, will the government provide any aid to those in areas that will revert to MECQ? Sasama po siguro yan sa Bayanihan 2 dahil yung unang ayuda pong pinamigay natin ay sang-ayon po sa batas. Ayon po sa saligang batas, hindi po pwedeng gastusin ang kaban ng taong bayan nang walang batas po na pinapasa ang Kongreso. Pero sigurado naman po ako ang ating mga lokal na pamahalaan ay handa rin pong tumulong sa ngayon. Third question po niya, how will the government use the MECQ period to improve or change its COVID-19 response strategy?
Well, I think nasagot na po yan ni Yusek Vergere. Isa-summarize ko lang po at saka ni Chief Galvez. No? Habang tayo po ay nasa MECQ, una-una, pagpapahingayin po natin yung mga frontliners. Tayo po ay kukuha ng mga magtatrabaho para sila makapagpahinga. Galing po to sa mga areas na mababa po ang mga kaso ng COVID sa labas po ng Metro Manila at yung 4 na probinsya ng 3A. Paintingin po natin yung T3, no? Nandyan pa rin po yung mga localized lockdowns, bagamat nasa MECQ na po tayo. Tawagin na lang siguro nating hard lockdown yan. At habang naka-hard lockdown ay yung mga areas na yan, paintingin po natin ang testing, ang ating tracing, at ang ating treatment habang tayo po ay naghahanda rin ng additional isolation, no, facilities. Importante rin po na ipatupad natin ang Oplan Kalinga dahil kailangan po lahat ng asymptomatic, lahat ng mga mild cases na walang sariling kwarto, walang kama, ay manatili po sa ating mga isolation centers. Either yung maintained po the national government, we heal as one, or yung mga ligtas centers na pinatatakbo po ng mga lokal na mga pamahalaan. At at the same time, ang ating treatment SAR po ay gumagawa ng hakbang para mapadami po ang ating hospital bed capacity para sa COVID. At ang prioridad po ngayon ay magdagdag po ng mga ICU beds para po maibsan o mapaghandaan din yung mga nagkakasakit ng malala. Ang susunod pong tanong ay mula kay Salarina Monte na Question nyo, kasama rin po natin, Yusek, bago po tayo magpatuloy sa open forum, sasamahan po tayo ngayon ni Philippine Medical Association President Jose Santiago. So, Dr. Santiago, magandang umaga po. Narinig po kayo ng ating presidente. Binigyan po nila kayo ng pagkakataon ng time out na hiningi ninyo. Ano pong mga hakbang gagawin ng ating mga doktor sa ilalim ng Philippine Medical Association habang tayo po ay nasa ilalim ng MECQ sa susunod na 2 linggo? Magandang tanghali, Secretary Roque. Salamat sa pagbibigay ng imbitasyon nito para makasali kami sa inyong discussion. No? Una-una, nagkapasalamat ako kay ating Pangulo Rodrigo Roa Duterte na pagbibigay sa atin ng kahilingan sa ating appeal na mag-revert back to enhanced community quarantine o itong binigay nila na modified enhanced community quarantine. No? Ito'y malaking bagay. Itong 2 weeks, although it's very short, but it's very long for us since we're going to take a lead time for us to really slow down the transmission of virus. And this is what we want to really achieve or in the next 14 days or and beyond. Of course, this is as I said, this is a part of our small preparation or for today, but it will be, of course, used in the future or tomorrow. So our action today will be also used for tomorrow. And of course, nabanggit kanina na ni Dr. Vergere, of course, yung si Secretary Carlito Galvez, no? Kami po ay aming re-reiterate po, kami po ay sasabihin yung part of the team of this COVID-19 strategy, no? Hindi po kami, we are one in your endeavors, no, in this fight against COVID-19, no? Don't be misled, but we're not part of it. Definitely, right from the start, even this COVID-19 or pandemic crisis, we're part of the team, no, of DOH and DOH, no, and happy to be, of course, to continue this kind of relationship with the Philippine Medical Association, and rest assured that our medical community is really trying to collaborate or expand the collaboration with the DOH IETF, no? Kaya po ito yung isang nilinilaw na po namin. Wala po kami ibang iniisip po kundi makatulong at makipag-collaborate po sa DOH IETF, no? Ito po yung aming pangako sa inyo. Kami po ay tutulong sa namang hakbangin nyo. At ito'y, I'm sure na address na po lahat yung nabanggit kanina na nakikinig na sa aming pong mga sinulat po sa Pangulong Duterte. Ito'y yung pong inadukasyon ng healthcare workers, and transportation safety, workplace safety, and of course social amelioration,
yung contact tracing, and of course yung ating case management of patients, no? Ito'y I think na-address na to, no? And I think ito na lang po ang gagawin natin na we can work together and of course stay united so that we can really fight and defeat this COVID-19. And rest assured that PMA and other component societies or medical societies are with the DOH ITEP in this fight against COVID-19. So kami po ay nandito po sa inyo at handa po maglingkod ang mga manggagamot. Kaya po sasabihin ko lang po sa inyo, ang Pilipino manggagamot po ay makabayan po at makadiyos at mapaglingkod din po sa bayan. Secretary Roque. Salamat, Dr. Santiago. The next question, Yusek Roque, please. Sir, unahin ko na po itong tanong mula kay Rose Novenario of Hataw. Question for Spoke, saan po daw nakuha ni President Duterte ang idea na nananawagan ng revolusyon ang health workers samantalang ang apela nila ay isailalim lang sa ECQ ang Mega Manila. Ganon din po ang tanong ni Pia Gutierrez ng ABS-CBN. Ang sabi po niya dito, yung Les Miserables song was sung by critics of the government as part of their song of protest and not by medical workers. Okay, sasagutin ko lang po ito, no? Dahil talaga namang nasabi yan ng Presidente. Ang konteksto po kasi, unang-una, yung liham ng ating mga frontliners, nauna po ang release nila sa media at sa publiko bago pa po matanggap ng ating Presidente yung kanilang linaw. Kaya malinaw pong sinabi ng Presidente, hindi naman kinakailangan na magkaroon ng splash, kumbaga. Sana binigyan naman siya ng pagkakataon na sagutin yung liham bago sila karon ng publicity, no? Dahil ang naobserbahan natin, talagang nauna pa yung webinar bago doon sa pagtanggap ng liham ng Presidente. At kayo namang mga nasa media, mabibigyan nyo ng ebidensya na one day even before the event, nakaikot na yung media advisory at nandun na mismo yung liham kay Presidente, no? So may mga nakapansin din na meron na tayong sagot bago pa matapos ang webinar ng mga doktor, kasi nga po, lahat ng tao alam na yung liham ng mga frontliners address kay President. Ang hindi lang po nakakaalam ng laman ng liham ay si Presidente mismo, no? So, hindi ko po alam kung bakit nangyari yon, pero hayaan na po natin yan dahil ang Presidente naman pinagbigyan kung anong gusto mangyari ng frontliners. Pangalawa po, ang konteksto po na lumabas ito ay sunod-sunod po kasi yung pagtawag po ni Secretary Drilon na failure ang IATF, sinusugan po yan ni VP Leni Robredo, kasabay po yung kumakalat na revolution song. So ang Presidente po, sabi niya, kung talaga yung mga nanggugulo, yung mga nais magsamantala sa pandemic, na gusto siyang palitan through revolution, sige na po, gawin na natin ngayon. Inuulit ko lang naman po ang mga salita ng Presidente. Wala na pong drama yan. Huwag na tayong sumakay dito sa pandemya na wala namang gusto mangyari. Magrevolusyon na kung gusto po nila. Inuulit ko lang naman po ang sinabi ni Presidente. Yan na po yung aking sagot sa lahat ng ganyang katanungan para masagot natin yung ibang mga tanong. Yes, Yusek Roque. Next question, please. From Sadarino Monte ng Manila Shimbun, if private construction daw po ay allowed in areas under MECQ, just to refresh the public, ano daw pong industries ang hindi allowed under MECQ or ano yung may limitasyon po? Binasa ko po, napakahaba po niyan. Pero ilalagay po natin muli yan sa ating page, no? Pero in answer, ang mga private construction po allowed under MECQ. Except yung mga small-scale construction projects po. Okay. Okay. Ang susunod Next pong question, tanong please. mula kay Angel Ronquillo ng DZXL RMN. Paano po makakatiyak ang publiko na hindi naman nakakalula ang singil ng Meralco ngayong MECQ? Baka daw po kasi ikatwiran na naman nila na hindi sila makakapag-meter reading dahil ang susunod na meter reading po ay August 13 na pasok pa sa MECQ. Baka daw po paglabas ng electric bill natin, sobrang taas na naman dahil sa estimated bill.
paano po matitiyak ng palasyo na hindi na ito mauulit at maaabuso ng mga distribution utilities? Hindi rin po siguro mauulit yan dahil hindi naman sila nakalusot ng unang pagkakataon. Sinita po sila ng ERC at inorderan sila na mag-refund doon sa napakataas na singin nila sa ating mga kababayan. Question from Jenaline Kabiling from Manila Bulletin. Please elaborate daw po on the President's three deadline to City Council to pass a certain ordinance. Is this related po daw sa hastening of the process of telco permits? Ito po yung may kinalaman doon nga sa kanyang reklamo na kinakailangan talagang mapabuti yung ating cellular service, no? At nung kinausap po niya ang representante ng industriya sa pamamagitan ni Mr. Ernest Cu ng Globe, naintindihan niya na isa sa problema ay yung tagal na pagbibigay ng mga permits para makatayo sila ng mga towers, no? Dahil may mga pagkakataon kailangan ng resolution galing sa mga councils, municipal and city na hindi dumarating. So, panawagan po sa lahat ng mga konseho sa buong Pilipinas, kung kayo naman po ay hindi kasama sa MECQ, kinakailangan po aktuhan lahat ng mga application ng telecoms company at iba pang mga kumpanya within 3 days dahil meron naman po tayong batas dyan, yung anti-red tape law. Second question po niya, are all government quarantine isolation centers already filled up with COVID patients? Did the hospital heed the government's appeal to allocate more COVID bed capacity? How soon will the government resort to expropriating hotels to convert them into health facilities? Well, I will allow si Yusek Bong to answer that. Pero ngayon pa lang po ay meron na tayong mga 1,000 hotel rooms na ginagamit para maging isolation centers para sa mga asymptomatic at mga mild. So, Yusek Vega, would you like to answer kung puno na po yung ating mga isolation centers? Or if it's not Yusek Vega, Secretary Galvez or Secretary Dizon? Ang pagkalam ko po, ang TTMF ngayon, mataas na ho yung occupancy rate niya. Umabot na ata din sa mga 80 to 85%. Kaya nga ho, ang nakipag-alliance na ho kami sa Department of Tourism para i-commandeer yung ibang mga hotels. Meron na po siguro mga 2,000 beds or isolation beds na nakuha namin sa mga hotels na ginagamit ngayon ng mga asymptomatic at saka with mild cases. Ito po si Sec Vince para magbigay ng ibang updates. Opo, tama po si Yusek Bong. Meron na po tayong mga mahigit 2,000 hotel rooms na ginagamit ngayon dito sa NCR at mga katabing mga cities, lalo na sa Cavite, na ginagamit na ng ating mga LGUs. At tuloy-tuloy pa rin po ito dahil nga isa sa mga napaka-importanting kailangan gawin is yung ma-isolate natin ang mga positibong mga pasyente na asymptomatic. Ito po yung mga kababayan natin na nahawa pero wala namang masyadong nararamdamang sakit. Kaya nga importante ito dahil isa't itong paraan para hindi masyadong mapuno at ma-overwhelm ang ating mga hospital at ang ating mga healthcare workers. So tuloy-tuloy pa rin po ito, mag-i-expand pa po tayo, magdadagdag pa po tayo sa lahat ng mga MECQ areas sa mga darating na araw. Okay, next question please, Yusek Roque. From Aiko Miguel ng UNTV, may data and info po ba ang DOH to determine saan talaga nanggagaling ang madaming transmission when the government opened businesses aside from restaurants since mag-resume po ang dine-in services? Yusek Vergere, may data ba raw tayo kung saan talaga pinakamataas
yung pinanggagalingan ng COVID infection? Meron po tayo mga datos ngayon na nakakapagpakita kung saan po nangyayari ang mga clustering of cases natin dito sa ating bansa, and even here in the National Capital Region where there is an increase in the number of cases. Ito pong mga clusters na meron po tayo ngayon, makikita po natin gusto po na natin i-define what a cluster is. Ito po yung dalawa o mahigit pa na positive individuals sa isang household, or dalawa o mahigit pa sa isang barangay, o di kaya dalawang barangay sa isang munisipyo, and so on and so forth. Ito natin na itong mga clusters na ito, meron po tayong 887 clusters ngayon sa buong bansa, kung saan 741 po ang komunidad sa mga nagkakaroon ng clusters. Aside from that, meron po tayo of course yung sa jail, sa mga hospital or health facilities, at sa workplaces po meron din tayong kaunti. Pero makikita po natin yung mataas na porsyento na nangyayari po talaga ang clustering sa ating mga communities. Okay. Thank you. Next question, please. Ano daw pong reaction ng DOH sa UP Octa research statement that we will be able to flatten the curve if ECQ is again implemented ng 1 month? Given ang MECQ po ay pinayagan for 15 days, enough po ba daw ito to prevent the further transmission? Yusek Vergere, please. Yes, Secretary. Actually, ito pong 2 linggo na hiningi ating mga kasama sa mga medical societies is not really to flatten the curve. Ito po ay para lang po magkaroon ng breather at makapag-reorganize and re-strategize tayo at mas mapaigting natin yung mga ginagawa natin. Katulad po ng sabi ko kanina, with these 2 weeks, we will use it well. Bababa po tayo sa mga local government units kung saan talaga nangyayari ang ating mga infection or transmission, at bibigyan natin sila ng guidance. Ipapatupad po natin at bibigyan sila ng mga interventions para po masagawa nila itong effective na lockdowns, magawa nila yung effective na tracing, testing, and isolating. So lahat ng ito po ay gagawin para masuportahan ang ating mga locality so that we can somehow contain the transmission. Hindi po natin masasabi if we can contain the transmission in 2 weeks. We don't see that happening actually. Pero ang magagawa naman po natin, mauumpisahan po natin itong mas pinaigting na response para po mas ma-manage po natin ang mga kaso sa mga darating na panahon. Ang susunod pong tanong, Secretary Roque. Next question, please. From pareho po ng tanong si Rosalie Cos ng UNTV at si Tricia Terada ng CNN Philippines. Ano po daw po yung advice sa public since marami na naman po ang mga kababayan natin na tataranta at nag-hoard ng mga supply sa groceries. Sabi rin ni Tricia Terada, may report daw po ng cases of panic buying. Maybe daw po Secretary Roque can issue a message to the public to reiterate the availability of essential services. Well, mga kababayan, wala pong dahilan para tayo mag-panic buying. Unang-una, itong pagsara po natin muli, ito'y katugunan po natin dun sa kahilingan na atin ng mga frontliners na kinakailangan lang nila ng break. Ibig sabihin po, wala talaga tayong planong mag-lockdown. Ang ating supply po ay napakataas. Ang ating supply po ay na-deliver na po sa mga supermarkets, anticipating na mas mataas po talaga ang demand. So mas marami po talagang stocks ang ating mga supermarkets. So wag po kayong mag-alala. Kung natuloy po ang original na plano, localized lockdown lang po dapat ang nangyayari. So handa po yung ating mga supermarkets at mga ibang nagbebenta para sa mas malaking demand. So hinay-hinay lang po, no need to panic. This is primarily to accede to the demand of the frontliners for a break, for a timeout, at pagsasamantalahan lang po ng gobyerno yung timeout para mas mapainting pa po yung ating testing, tracing, and treatment. Susunod pong tanong ay kay Tricia Terada. Lang po yung tanong ni Tricia Terada na the president daw po, the government no longer... Teka lang po ha. Yung unang tanong po ni Tricia Terada muna.
now that we're back under MECQ, how will this affect daw po yung flight? Ito, pakibaba lang po. Ito, flight under MECQ or air travel, Secretary, yung kung domestic flights are suspended. Suspended po ang domestic travel dito sa Metro Manila ngayon. Bagamat bukas naman po ang Clark, no? At ang international flights tuloy pa rin naman po, no? Dahil hindi naman po natin sinasarado ang borders natin. Opo, yung second tanong, ito po yung tanong ni Trisha Tarada una. The press not daw po, please. Teka, nawala na naman yung tanong po. The President, sabi niya, Teka lang po, Secretary, ha? The President is not pleased with health workers publicly expressing their sentiments. There are mixed reaction daw po about this. But the point, sir, is how come the Health Department or the task force didn't see this reality on the ground? Because if we will look at the data and previous pronouncement, we barely heard these concerns. Why does the Health Department seem out of touch with frontliners? Where's DOH in this? Yusek Vergere? Yes, Sec. Actually, hindi naman tayo po out of touch. No? We are in constant dialogue naman with specific societies. Katulong din po natin yung ibang mga miyembro nito mga society sa ating mga technical advisory group experts sa DOH. Tayo po ay nadidinig po natin sila. And in fact, ang DOH po, meron din po kami hospital. At nandyan din po yung mga doktor na yan na members din po sila ng societies. At naririnig po namin sila at nagbibigay po sila ng kanilang mga hinanaing din sa amin. Amin po kaya nga po nagkaroon tayo ng mga iba't ibang interventions, katulad po ng mga emergency hiring, katulad po ng pagpapalawak o pagpapa-expand ng ibang units of the hospitals, kasi po nakikita po natin nahihirapan na po sila. Tayo po ay bukas ang kagawaran dito po sa mga ganitong mga rekomendasyon at hinanaing, kinakausap po natin sila. Nagkaroon lang po ng ganitong siguro issue dahil nagkasama-sama sila, pero ngayon naman po tinutugunan po natin at tayo po ay handang tumulong sa kanila. Opo, ang susunod pong tanong ni Trisha Terada, Secretary Roque, the President said government no longer has money. Just to clarify po, ibig sabihin po ba wala nang ayuda para sa mga poorest of the poor for this round of MECQ? Na-accomplish na po ba ng DSWD ang pamahagi ng second round ng SAP? Well, hindi pa po 100% ang second tranche, bagamat majority po na-release na nila yung second tranche. Pero nasagot ko na rin po yan kanina, Congress will have to appropriate funds para po dito sa third ayuda na ibibigay natin sa Metro Manila at sa 4 na probinsya ng Region 4A kasama po ang Bulacan. Pero sa panandalian po, titignan po natin kung anong kakayahan ng DSWD magbigay ng kahit kakaunting ayuda dito sa mga lugar neto. At inaasahan din natin na magbibigay din ng kahit papanong ayuda ang mga local government units. Nais ko lang pong ipagbigay alam din sa lahat na bago naman po nag-decide na mag-MECQ, nagkaroon din po ng consultation with the Metro Manila mayors at alam naman po lahat talaga ang limitasyon natin pagdating sa pondo. Pero handa naman po ang lahat na talagang to look for the funds that we can still find, no? Dahil alam naman po natin na habang naka-MECQ tayo, karamihan ng ating mga kababayan ay hindi po makakapagtrabaho. Okay. Ang third question po ni Trisha, how are we going to make sure that health workers will get the benefits? Unlike daw po before na kailangan pang ipaalala ang benepisyo para sa mga pamilya na namatay ang health workers. What systems are going to be in place? Because for sure, wala pong time ang health workers to even follow up. When will this begin? Well, unang-una po, kinakailangan nga po nating isama yan sa Bayanihan 2. At meron pa pong pagkakataon kasi hindi pa naman tapos po yung proceedings sa Bayanihan 2 dyan po sa mababang kapulungan. Pag yan po ay naisa batas, the President as Chief Implementer and Executioner of the laws
will ensure na maibibigay po yan sa health workers. Gaya nung ginawa niya, nung nalaman niya na yung mga health benefits sa mga nagkasakit ng malala at saka yung mga namatay ay hindi pa lahat nabibigay. Tanong po ni So, Julie he will use, Aurelio, ano, the full powers of the Office of the President to make sure na makarating po yung mga benepisyong yan sa ating mga frontliners. tanong po ni Julie Aurelio, what prompted the President to scold health workers for going public with their appeal for help? Did he feel offended that the health workers disclosed their recommendations in public and not in private to him? Nasagot ko na po yan. Ang tanong din po ng marami siguro, kung susulat sila sa Presidente, sana pinagbigyan po nila ang Presidenteng sumagot sa kanilang liham bago isinapubliko. Pero walang issue naman po yon. Ninabas lang ni Presidente yung saloobin niya. Binigay rin po niya ang hinihingi na ating mga frontliners. Yung sunod pong tanong ay mula kay Mark Fetalco ng PTV pero nasagot na po ni Yusek Vergere about yung 2 weeks na pagbabalik sa MECQ sa Metro Manila kung makakaplatan po ng curve. Tanong po ni Joseph Morong, the decision to revert to MECQ, is it an admission of failure on the part of government? Hindi po. In fact, kung titignan nyo ang datos, no, yung case doubling rate natin ay almost 9 days at hindi po yan nagko-qualify for MECQ. No? Meron po tayong pagsubok doon sa ating critical care capacity pero hindi pa naman po fully utilize yan kasi yung mga numero na nailabas po natin earlier ng DOH ay nakabase po sa 20% bed COVID allocation para sa mga pribadong hospital at saka 30% para sa mga pangpublikong hospital. At ang ginagawa po ngayon ni Yusek Bong Vega ay tinataas po nga yan to 50% sa government hospitals at 30% po sa private hospitals. Ibig sabihin po, we were within the criteria para magkaroon po ng GCQ. At ang initial strategy was to resort to localized lockdown and intensified testing, tracing, and treatment. Pero, siyempre po, nagsalita ang mga frontliners at ang sabi nga ng Presidente, ang gerang ito ay laban sa sakit. Eh, sinong mapapadala niya sa gera kung hindi ang mga frontliners? So, kinakailangan pakinggan at pagbigyan ang ating mga frontliners. Yusek Galvez, baka may dadagdag po si Yusek Galvez. Secretary Galvez. Yung ano po, Secretary Galvez. Opo, hindi po yan pag-aamin ng ano po natin. Ang ano po natin is nakikita po natin ng ating gobyerno ay sa listening government. So may mga tinatawag tayong mga hinaing ang ating health workers at pinakinggan po natin yon. At titingnan din po natin na sa datos kasi medyo talagang dumodoble yung kaso. So, we have to tinatawag nating reconstitute. Actually po, kasama po yan sa ating plano, sa National Action Plan. Kung yan po natin, ang ginagamit po nating theory is yung hammer and the dance theory. Pagka po medyo tumataas po yung, yung mga kaso, ang gagawin po natin yung hammer. Meaning hammer, ito po yung mga tinatawag nating restriction at saka yung mga lockdown. Ginawa na rin po natin dito sa Cebu. Nakita po natin na tumaas ang kaso ng Cebu, kaya binalik natin siya sa GCQ for almost 1 month, ECQ. From GCQ to ECQ. And then now, nagano siya sa transition siya ng MECQ and then now, nasa GCQ na po siya. Ibig sabihin, tinitingnan po natin ang ating, nire-recalibrate po natin at nire-reconstitute po natin ang ating mga plano. Kasi po yung plano natin, it is a rolling plan. It is a crisis action plan. Yung plano po, iba po yung plano na sinasabi natin mga development plan. Yung crisis management plan is a rolling plan. Pagka may nakita tayo na medyo nakikita natin na medyo mayroong hindi na ma-manage, kailangan medyo mag-fall back tayo ng konti at ating sa ayos. Sa ngayon po, gagamitin natin ng 15 days na yon para ma-recalibrate po natin ang ating strategy. So that nakikita po namin kasi isa sa pinagmumulan ng mga tinatawag nating transmission and new cases ay galing po sa mga workplace.
So ngayon, makikipag-usap po kami kay DTI Secretary Ramon Lopez para at least mapalakas mismo yung tinatawag nating minimum health standard sa workplace. At nakikita po nga natin ngayon, tinatawag po namin ang mga director ng St. Luke's at saka ng PGH. Nagbago ang trend ngayon. Ang ngayong mga pasyente, hindi na isa sa pamilya, kundi pamilya na. Meaning, yung transmission ngayon ay nagkakaroon sa workplace at saka yung tinatawag nating family celebration. Sa Nueva Ecija, zero ang ang COVID. Dahil po nag-imbita ang pamilya sa Manila, nagkaroon ng family reunion, 60 ang naging contaminated. So meaning yung mass gathering at saka yung workplace and also some family gatherings, ito pinagmumulan ng mga tinatawag nating new transmission. So dapat mag-recalibrate tayo, tingnan natin bakit ano ba pagkakamali natin doon sa minimum health standard, paano natin itataas, paano natin ibibigay ang tinatawag nating pagpaintindi sa ating mga kababayan na pinaka-importante sa lahat ang observation ng social distancing, facing mask at saka yung tinatawag na wearing the mask at saka face shields at saka yung tinatawag nating yung personal hygiene. So yun po, kaya po yung inano po natin ngayon, kinakalibrate po natin ngayon ang ating mga plano na bigyan ng tuon ang prevention, ang detection at saka yung isolation phase natin po. Okay. Lilinawin ko lang kay Joseph Morong, hindi po American Home yung pinapahiram namin sa inyo. It's a microwave po para makakonect tayo on Skype. At alam ko naman, Joseph Morong, napakalakas mo kay Attorney Gozon. Sana bukas magkita-kita na tayo on Skype. Kayang-kaya mo yan. I have full faith in you. Pahiram ng microwave. Yeah, Secretary, yung Next question, susunod please. pong tanong po ni Joseph Morong, kung are we reimposing liquor ban? And what are the mechanics daw po for work and quarantine passes? Ano yung unang question niya? Liquor ban? Opo. Liquor ban ba yung unang question? Yes. Are we Well, ang liquor ban reimposing po liquor talaga, ban? lokal na pamalahan po nag-i-impose niya, no? So, yan po ay imposed on the basis of ordinances, no? Ang alam ko pong merong liquor ban ngayon ay ang Makati, no? Pero yung mga iba po ay nag-lift ng liquor ban nung tayo po ay nag-GCQ. So, magiging decision po yan ng mga lokal na pamalahan. Yung procedure naman po, pag-issue ng mga quarantine passes, alam na po ng mga local government units kung anong gagawin dyan. Yung quarantine passes po, 2 lang kada pamilya. At yung mga work permits naman po, pwede po mag-issue ang mga local government units din po niyan. Pero na-include po yan kasi ang assumption natin ng IATF ay wala pong MECQ, no? Yung that was initially for localized lockdowns na GCQ, no? So, I think for now, importante ipakita yung kanilang ID at yung ID naman po nila ay magpapatunay kung sila'y nagtatrabaho sa industriya na pinapayagang mag-operate under MECQ. Opo, tanong naman po mula kay Maricel Halili. Will the government issue new quarantine passes? Under MECQ guidelines, public transportations are not allowed. Will there be any changes? Does this include tricycle and motorcycle back riding? Ulitin ko po, wala pong back riding ngayon sa motor. Isahan lang po sa motor, no? Wala pong public transportation, but hinihikayat po ng LTFRB na umupa ang mga kumpanya na mga jeepneys, na mga bus, para gamitin pong mga shuttle services po ito para sa kanilang mga empleyado. Pahabol po ni Julie Aurelio, At are the whether or not IATF mag-i-issue pa ng bagong quarantine passes, meron naman pong na-issue na yan, no? Dati pa. No? Kung kinakailangan po, kung nawala na, siguro po pwedeng mapalitan. Ito po yung tanong ni Julie Aurelio, are the IATF passes for UPHOLDS issued last March still valid? This expired daw nga po last June.
Well, for now, yan po muna ang gagamitin, no? Until magkaroon ng desisyon ng local government unit kung mag-i-issue sila ng bago o hindi. Kasi lahat, pati po doon sa mga IATF, meron din po yung expiration, pero nagkaroon po ng pagpupulong ang ITF na nagdesisyon sila, yung mga IATF passes po, wala na muna expiration habang meron tayong state of medical emergency. Okay. Ang second question ni Maricel Halili ay nasagot niyo na, what made the President mention the revolution remark on medical workers, but why did he perceive the frontliners message demeaning to the government? Yung tanong naman po ni Ace Romero, just to be sure, was the President referring to health workers when he talked about people who are supposedly planning revolution? What gave him the idea that they are plotting a revolution? Ang second niya pong tanong, is it wise for the President to scold? Hiwalay naman po siguro yan. Oo. Yung mga kritiko po ng gobyerno na kumakanta ng revolutionary song, yung kanyang ina-address po. No? Pero siguro po, yun nga po, yung timing lang at yung circumstance nga po na hindi naman ang pagbigay ng Presidente na umakto doon sa letre bago po na isa publiko. Okay? Kung wala na pong ibang tanong, the time is 1:30, talagang hindi na po tayo po pwedeng magpatuloy. Nagpapasalamat po ako sa ating mga naging panauhin, ang Professor Ranjit Rai, Professor David, si Yusek Vergere, Secretary Galvez, Secretary Vince Dizon, and Yusek Bong Vega. At and Dr. Santiago of the Philippine Medical Association. Nagpapasalamat din po kami kay Kuya Will Revillame for the use of his studio. Nagpapasalamat po kami sa crew ng GMA at nagpapasalamat din po kami sa Skeleton Force ng PTV4. Kung wala po kayo, hindi po nangyari ang ating press briefing ngayong araw nito. Bagamat tayo po ay nasa MECQ, kami po ay nagpapatuloy na mag-broadcast ng ating press briefing dahil naniniwala po kami dito sa gobyerno ng Pilipinas na gaya nga po ng sinabi ng WHO kahapon lamang, magtatagal pa po itong COVID-19. At habang magtatagal pa ang COVID-19, kinakailangan ipatuloy po natin ang pang-araw-araw na buhay, ipatuloy po natin ang pagtupad sa ating mga katungkulan. Whatever it takes, we need to live despite COVID-19. Gaya po ng aking sinabi, hanggang huling hininga, tayo po ay magpe-press briefing kahit nasa ilalim na po tayo ng puno ng saging. Magandang umaga po, magandang hapon po sa inyong lahat. Ito po ang inyong spokes sa ngalan po ng ating Presidente, President Rodrigo Roa Duterte. Keep safe, Philippines, and we will see you again tomorrow.